ako. Yun! Patay na! Iyan na naman ang Yun na! Ganyan kadali. Galing, galing, galing. Magandang araw mga kagamba. Happy man ulit, nandito. Mayroon kaming pakulo ngayon na hindi ko alam klaseng pakulo ng tubig to. Magandang adhikain to mga kagamba. Yes. Malalim ang Tagalog yun. May naghukay ba? Kaya nga, nahukay mo pa rin, Master. Ito mga kagamba, makikita nyo to. Wala lang, lagay lang ng tubig. Baka akala nila mga ngarunin tayo. Pero ayan mga kagamba, ang laban namin dito ni Happy Man, kung sino matalo, mag-uulog ng 10 piso. Oo. For example, tatlong beses kami maglalaban, 3 beses matatalo ngayon si Master Mendo, 3 beses maghulog dito sa akin. Sigurado ka sa sinasabi mo? Tingnan mo, sabi ko lang, example. Sabi, sigurado na. Sample din, pag natalo siya 3 beses o 4 na beses, 5 beses siya maghuhulog dito. Ano yun? Ba't ganun? Ito si binigyan ni Manong Roger to. Dito sa akin yan, Master. Sa'yo ba? Thank you po. Thank you po, Boss Roger. Binigyan niyo po sa akin dito. Grabe. Si Manong Roger, ayan. Si Manong Roger, ayan. Thank you po na tayo. Dapat nagkaigan. Ayan. Si Manong Roger, bisita natin yun. Bukas. Ayan, mga kagamba ha. Ayan, natandaan natin ito mga kagamba. Ito, tulong lang tayo. Kung sino man yung may gusto makipag-collab dyan at gusto niya magpatalo, punta dito. Para maghulog siya ng 10 piso. Alam na, pupunta na nga siya dito o pamatalo kung maghuhulog. Dito po, kapag once na tabla po ang laban namin ni Master Mendo, pares po kami maghulog sa kanya-kanyang mahiwagang Pitap. bote, pitap ng pera. And then kapag once na unang laban, nalaglag ako at pangalawang laban ng gamba namin, at pares nagkatisan, di na kayang lumaban, kung sino yung nalaglag ng una, yun na ang talo. Ganon. Oo. Sige, umpisa na natin. Dahil mo sila sabi. Marami ka rin sinasabi. Pas lang tayo. Asa na ba yung akin dyan? Iyan, yung talunan. Ito sa akin yung, yung panalo. Mananalo. Oo. Sa'yo. Yan, siyempre. Sige, makikita natin yung talunan daw at talunan. Ito sa'yo, baluktot ng paa. Uy, ibig sabihin kaya matatalo din, baloktot yung paano sa'yo? Parang ganon. Huwag na natin ito ilaban. Hindi, pagtsatsagaan na lang niya yung sa'yo. Ganon? Kawawa naman ako dito pag nanalo ako dito. Ay, bitawan mo na kasi alam natin baluktot ng paa ito, baka mamaya maunat. Patay Talo tayo ka pa. dito. Lagi na lang ganyan ang katwira mo pag natatalo ka eh. Ay, ganon. Magpatalo na lang ako. May rason lagi. Magpatalo lang ako. May Yun! may rason Patay lagi, na! may rason Ang lagi. ganda ng May laban! rason lagi. Laglag kay May Master rason Mendo! lagi, may Ilaglag rason mo na! lagi. Ilaglag mo na! May Ilaglag mo rason na! lagi, may rason Ilaglag lagi. mo na! Yun na! May rason lagi, may rason Laglag, lagi. sa ilalim yung akin! Iyan. Ay, walang laglag! Yung mauunang umakyat, yun ang panalo. Bago na naman! Ay, nauna na yung akin. Wala na, hindi na nga na kumibo. Ay, dapat talo na yan. Hindi naman nagsasalita yan eh. Wala na. Tulad ayaw na. Akyat mo, Master. Yung akin, ayan na Wala na, hindi na. Ay, tinulungan niya yung gagamba niya, mga kagamba. Hindi, unang laglag ako. Wala na nga. Hindi na Unang laglag sa akin, kumilos. sige. Unang laglag sa atin, unang Hindi na laglag. kumilos. Kumikilos siya, nagpapagaling lang. Ayan. Spider Tingnan nyo. Dog? Spider Dog, check upin mo muna to. Yung aling gagamba, Yung gagamba lang. Akala ko ako eh. Huwag siya Happy Man. Kasi sobrang nasa check up yan. Grabe, Ayan. ganda ng laban ng mga alaga natin, Master. Tignan mo. Wala nang kumibo sa kanila. Ano to? Hulog pares tayo? Oh, syempre. Hulog syempre. Ganon? Pagharapin muna kaya natin. Sige. Magandang laban ito. Ayan, humarap na yung akin. Dahan-dahan na siyang gumagapang. Naaamoy na yung kalaban niya. Ayan na. Ayan. Bilutan mo na ako. Bilutan mo na ako. Ayan. Para maghulog na ako. Ayan. Bilutan mo na ako. Huwag. Bilutan mo na ako. Huwag kang papayag na ako'y mabilutan. Ayan. Ayan na. Sige na. Sakmal na. Kasakmal. Wala si kasakmal. Huwag kang tatalikod. Wala na, Master. Wala na. Anong wala Next na? fight na tayo ulit. Okay? Oo. Ano, maghulog tayo parehas? Siyempre, maghulog tayo para sa inyo rin. Tabla ito, tabla. Tabla. Sige, tignan natin ito, tabla. Kailangan yung tabla. Ayan, nalo ko na. Natabla pa. Tabla.
Tay, baka mamimili ka dito, tay. So yun, meron na kami na emas. tabla po kami ni Master Mendo. Ibig sabihin dahil tabla po kami, maghulog po kami sa kanya-kanyang ano. Sinong uhulugan ko? Siyempre dun sa akin, Tapos, ikaw. maghulog ako dyan sa'yo. Ay, ganon? Oo. Parang din pag ako humulog dito sa akin. Hindi, mas maganda kasi nakita nila na ano. Baka dadayain mo, ano? Oo, baka mamalayan mo, hindi ka One. maghulog eh. Ay, ano ba yun? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakit tigpipiso lang ang Ito. pira ko? 10. Yan, ha? Nakita nyo, binilang ko mga kagamba, ha? Saan ko ihulog to? Siyempre, ship dito. Dito kay Happy Man. Ayan. Walang dayaan to, ha? Asan na pa yung hulog? Ito. Yan. Parang, pakita yung butas, ha? Grabe, ang galing maghulog ni Master Mendo sa butas, oh. Yan, oh. Sabay-sabay. Grabe. Sabay na. Ay, ito, 10 piso, ay, 20 ihuhulog ni Happy Man. Grabe, nabentayan ako dun ah. Ayan, oh. 20 ihuhulog ni Happy Man. Wala tayong choice, nahihulog na. Ayan. Nakita yung mga kagamba? Papapalit pa sana ako eh. Saksi kayo. Ayan. Matalo, manalo, hulog. 10 lang yun, magpapapalit sana ako sa'yo eh. Hindi na manukli yung ano, galon. Nahihulog na yung 20 pesos ko. Lugi na, joke lang. Siyempre, okay po yun. Basta pagtulong po, wala pong problema dun. Okay? Hindi marunong Next fight. manukli yung ano, hindi kagaya ng binding machine, nanunukli. So, pangalawang laban namin ni Master Mendo. Ayan. Ayan, maghuhulog. Sino naman kayo maghuhulog? Mas maganda, tabla ulit. Para 20 na naman hulog mo. Ay, hindi. 10 na. Magpapapalit na ako, siyempre. Ah. Yeah. Wala kasing papalit eh. Yan ba yung gagamba ko? Oo. Gagamba mo yan? Ito yung akin? Oo. Hindi nagkapalit, ha? Yan din sa'yo eh, no ko ba? Sige, umpisa na natin. Okay. Umpisa na natin. Halo to, TMB. Para malaman na natin kung sino Yan, manalo. yan, Talo. yan. Tingnan natin ulit. Iyan na naman ang laban. Yun na! Binilutan na! Iyan na Binilutan na naman kami sa Mendo! Nilaglag Ayan na! na naman laban. Oh, ayan na naman Nilaglag pa! laban. Yun! Laglag na kay Master Mendo! Unang laglag! Naloko na, naloko na. Naloko na. Unang laglag Ba't na! nagpalaglag ka? Ba't nagpalaglag Unang ka? laglag na! Ganda ng laban! Ganda ng laban! Laban, bilutan. Hanggang sa Grabe. baba. Mula sa taas Yun hanggang na! baba. Yun na! Yun na! Yun na! Tayo na! O, patalikuran natin. Wala! Anong patalikuran? Hindi mandaraya yung gagamba ko, Master. Hindi. Kailangan yan, harapan. Hirap natin, hirap natin. Yan, Yan. sa, Yan. sa likod, sa likod. Yan, patalikuran mo yung akin. Yan. Yun. Willing magpatalo yung akin. Naku, nabagsak pa, nabago kang ulo. Ano ba yan? Lalong nahilo yung akin. Yan na, yan na, yan na. May ilalim pa, may ilalim pa. Sige na. May ilalim pa, may ilalim pa. Dilutan mo na. Gigil na May gigil ilalim ng akin. Gumanti ka. Gigil na yan. Gumanti ka kanina, nasakmal ka, sakmalin mo naman ngayon. Wala na, hindi na kaya na sa'yo, Master. Kaya yan. Ay, Matanda na kasi. Ganon. May edad na Oh, naku. Ay, wala yung salo-salo dito. Nasalo. Dalawang laglag na. Nasalo. Isa na lang. Isa na lang. Nangagat yung gagamba mo, salbahe. Isang laglag na lang, maghulog. Nasalo. Walang salo-salo dito, Master. Ha? Walang salo-salo. Hindi nga nalaglag, nasalo eh. Laglag ka na nga. Huwag kang mga ngayaw kasi. Sagat mo na. Dalawang laglag na si Master. Ang bis nang mapuno yung akin. Basta yung gagamba mo mananalo, mabilis manalo yung mabilis mapuno. Ito. Ganun ba yun? Oo. Ay, pag napuno ka agad yung akin, talo ka, lagi. Hindi naman. Oo, Ay, oh, pwede. Oo. Yun ay kung ako lang lagi. Oy, wala na. Talo na naman? Talo na siya. Manalo tayo. Hurog na naman ako. Siyempre. Tinatanong pa ba yun? Grabe. Galing talaga. Maubos yata yung barya kong panukli sa angkas ah. Angkat ko para yan. Ito na lang, yung peso, ay 10 peso yan bro. Yan. Uhulog mo. Yan. Mabilis mapuno. Mabigat-bigat tong labanan mga kakamba. Basta pagdating sa tulong, grabe, ang bilis talaga ng ang bilis ng flow ng no? Master? Ganun ba yun? Oo. Kaya pala sa Yolanda, daming tumulong, pero hindi natanggap yung tulong. Bilyon-bilyon na pera at saka mga pagkain mga kakamba Sayang, no? sa Yolanda. Pero anong nangyari? Pinabayaan lang mabulok yung relief. Kaya, inano lang. Ha? Ibinaon lang sa Yan ang gobyerno ni Pinoy. Yan na. Ay, ba't putol itong akin? Yan ka na naman. Ito yung kanina nilaban ko na eh. Ikaw ang pumipili-pili yan eh. Ito yung kanina eh, oh. Putol na ito eh. Oh. Ano ba yan? Asan ba yun? Ayan na yung pinili mo eh, ano ka ba? O, palitan mo.
Mukhang magbabayad na naman ako nito 10 piso ah. Maghuhulog na naman pag di pinalitan. Ba't pa balik-balik to? Siya po ang ano niyan, ang nagulot kanina pa po. Eh, hindi niya alam na ilaban niya na po yun. Malay ko po doon, di ba? Hindi, namalit mata ako doon Ayun sa lang. ano eh. Nang malikmata o talagang may namalikmata ka lang talaga. Wala na tuloy akong mapili oh. Dahil mo gagamba, wala kang mapili. Bale, kahit ano na lang yan. Ba, patay na tayo dito sa napili ni Master Ray. Ito mga kagambay, akin itiman. Oh, ayun, sorghum. Ayan. Ayan, Okay, bitawan yes. na natin. Ilaw na natin yan. Oo, kaya- Para makapaghulog ka na ng 10 piso ulit. Wala naman, busot na yan. Oh, oh nakatalikod ka. Umarap ka. Umarap ka. Ayun! Kinagat ng Stick, yung stick kinagat. Oo. Patay na. Pero Ganyan. binibiluto kay Master Mendo. Ganyan, katatapang. Ayun na, binibiluto na. Ganyan Umikot ka. Umikot ka. Ganyan katapang. Galing. Galing. Nalo ko na. Ikutan Nalo mo. ko na. Ikutan mo. Nalo ko na. Oy, Nalaglag yung akin. Nasalo. walang salo-salo, Master. Nasalo. Laglag na. Uy, wag mong biluto si Master Mendo. Yung gagamba niya lang. Wag si Master Mendo. Wag. Nasalo. Magagalit ako sa'yo. Naku. Yan. Ang galing ng mga lagbangan stick pa lang. Akala ko sasabihin mo, magagaling gagamba ko eh. Ah? Yung ano pala. Hindi ka, magaling magagamba. Sa lagpangan matitindi. Oo, galing din sa'yo yan eh. Oo. Yan na. Ayan na. Ayan na. Uy! Ano? Not count mo na, not count yun. Ayun na! Ayan! Papaano pa yan, Master? Hindi mo na masasalo yan, Master. Kasi bibilutan na. Patay. 10 piso na naman. Panalo na naman Puta pa. na liigan. Grabe. Nasakal? Oo. Okay lang yan, Master. Kasi yung 10 piso mo naman sa tulong naman. Mapupunta sa mabuti. Yes, totoo. Ayun. Mas maganda nga, 20 lagay mo eh. Ay, gano'n. Okay na yung 20 nilagay mo kanina. Ayan Ayan, na. Grabe. Nalo ko na makakagamba. Talagang patayan talagang makakagamba namin ni Happy Man. Matitindi ng pagkabartulina nung akin. Kaya ka na naman natalo kasi na Bartolina Hindi sa'yo. lang naman conditioning ko eh. Bartulina yung traditional na condition. Hindi na pwedeng Bartolina lagi kasi si Master Mendo, inalaga niya nagagamba niya gawa nung, syempre, Ayan, lumalaban pa! Lumalaban pa! Ayan, Alam ba? lumalaban pa! Sa bilitan, Oh. lumalaban pa kasi binibilot Lumalaban na. pa, ayan oh. Binibilot na nga eh. Oh, ayan, lumalaban pa oh. Oh, ayan. Bilot! Lumalaban pa. Inikot! Yan po, by ano po yan, Sprint DNG po ang kumanta niyan. So, ginagala po. Yun ang sabi sa ula! Yun ang sabi sa ula! Yun ang sabi sa ula! Yan naman po ay si Kasang Malaman po. Galing po yan. Oh, kasi ano pa? Mendo line yan. Ibig sabihin kay Master Mendo galing yan. Halo. 10 piso. Yan ang katotohanan dyan, 10 piso yan. Gagambang pula, kitang-kita nyo na, sobrang tapang. Master Mendo naman yan, siyempre. Grabe. So, mga kagamba, mga kapiman, please, support nyo po kami, channel po namin. Wala po kami mga hangaring kundi Pasahin kayo. pasayahin kayo at maging masaya. Mabigyan masaya po kami ng sa isa. magandang content. Yes. Ma At isa, makatulong din po kami sa kapwa natin Pilipino. Basta, hindi na po kami... Kahit hindi na natin Yes. kapwa Pilipino, kahit mga ita. Yes, lahat. Basta walang lahat. problema yun. Kung sino po pwedeng tulungan, willing po kami doon. Basta marami na po kaming pondo. I-bless po tayo ni Gana dahil maganda naman yung hangarin po namin Yun. ng mga spider content creator. So, napapakamot thank you. ako eh. Yun. May balakubak na yata. Ano na? Tanggalin natin yun. Yun, paano yan? Ayun, mga kagamba. Ay, nako, shout out muna. Kaya ano, Yan. ayan o, si Camille Matulat. Tama ba yun? Saka kay Adam 641. Bo, grabe, laki niya. Oo. Ayan mga kagamba. Ayan o, nababasa nyo ba? Tapos, ayun o, shout out muna kay kay Happy Man Forever. Ayan o. Kasi nag-comment niya sa'yo. Sino ba yung si Happy Man Forever na yan? Ayan, palagi ko, kapitbahay ko, katabi ko. Ayan o. Ayan, Nagpa-shoutout pa sa'yo? nagpa-shout out, nag-comment, kako-comment lang niya pang-atlo siya, pang-apat. Kaya naman pala Yan. sinoutout niya kasi nag-comment, nagpa-shoutout din. Ito naman si Happy Man Forever. Ikaw na nga ang kalaban, nagpa-shoutout ka pa. Shout out dun sa mga kababayan ko na taga Tagupan Pangasinan, si Mark, tsaka yung mga nawala yung tinix mong listahan na text ka ulit, kabayan. Hindi ko na mabasa ay nakalimutan, nabura yata sa dami ng text. Shoutout sa iyo lahat, Viral Spider, Happy Body Bon, Tapos? Alam Choice, Alab Spider.
At sa lahat naman. Sino pa ba yun? Yung taga Mandaluyong, si Si Kasungay? Hindi, may yung mga subscriber, nakalimutan ko na rin pangalan ng taga Mandaluyong. Tinext din yung mga pangalan ng mga taga Mandaluyong, nakalimutan ko na tuloy, hindi ko na mabasa kung nasaan. Text mo ulit. Ayun, shoutout namin kayo. Basta, Basta wag kayong magsawang mag-comment, magpa-shout out. At saan kahit pa paano saan pa makakarating yan kundi mababasa pa rin. Bina mo, imagine mo, nasa-shoutout pa kahit kalaban. Oo. Ganun tayo. Ganyan kabait si Master Mendo. Sina-shoutout niya kahit na andito. Ay, talo na nga. Nagpa-shoutout pa. Ayun. Itong laging nagko-comment sa atin, makakalimutan, ganyan Si talaga. Aurelio Roar, yan. Pwede ka lagi naman niyo. masahe. Daka na sa bahay. Susunod na upload, isipin ko muna at kung sino naman ngayon. Mahirap kasi mag-isip pag Yun, shoutout nandyan na sa'yo. eh. Yes, sir. Ayun, Okay. yun lang mga kakagamba at hanggang sa muli, ito yung mga subscriber natin, nandyan, nagbigay din sila Advance sa... Merry Christmas po sa inyo. Ayan, taga rito lang sa Taguig, sa Tinimin. Support po, Tatay Mendo, Yan. Zero, and Happy Man. Yan po. Thank you. Napakabait ng mga subscriber natin. Hindi lang mga babait, mga gwapo at talaga mga humble pa. Huwag mong sabing maganda, gwapo talaga yan. Buti nga lang ako maano eh. Malito eh. Kasi mapabok eh. Ayun. So yun lang mga kakagamba, hanggang dito na lang po. Maraming pong salamat.